Now we are done on drafting our budget for our 4 levels of wedding from basic to high-end. Tignan natin kung magkano yung mga figures, yung naging total ng mga costs na inassign natin sa bawat wedding requirements. For the basic wedding, we have 217,000. For the mid-range wedding, we have 453,000. For the upgraded wedding or the upscale wedding, we already have 993,000. For the high-end wedding, we already have 1,922,000. Now, at this point, we will try to reduce the total cost of the basic wedding. Kung nagtatanong kayo, bakit yung mid-range and upgraded and high-end wedding hindi natin itatry i-reduce? Well, definitely, kaya naman natin i-reduce lahat ng figures. Kung kinaya nga ng basic wedding na mag-reduce ng cost, definitely, kaya din mag-reduce ng cost ng high-end wedding. Ang i-workout lang natin na i-reduce ay yung basic wedding. Ngayon, habang nagre-reduce tayo ng cost, madidiscuss na rin natin yung wants versus needs. Yung mga wedding requirements that you will see na naka-highlight ng green, it means ito yung mga wedding requirements na ika-categorize natin as needs. Yung mga wedding requirements naman na naka-highlight ng yellow, neutral yan. Pwede natin i-categorize as wants, pwede rin natin siyang ilagay sa category ng needs. Yung mga wedding requirements naman na naka-highlight ng blue, ito yung mga requirements na pwedeng wala, pwede nating tanggalin. Now, we proceed on reducing the cost of the basic wedding, starting with the venue, food, and beverages. Yung mga figures na naka-red, ito yung mga reduced cost. Yung cocktails, we reduced it from 5,000 to 2,500 kasi pwedeng hindi ka na mangailangan ng bonggang welcome treats for all your guests. Pwedeng ang gawin mo, pwedeng bumili ka na lang ng mga cupcakes or ng mga brownies and you place it on the guest tables. After attending the ceremony, diretso na kaagad sila sa reception hall and then nakaset up na yung mga treats dun sa table nila. Ang maganda pa dito mga kabero, dual purpose na siya. Kasi parang set up mo na siya sa table at the same time, napagmerienda mo yung mga guests, hindi sila ganun kagutom. So, ang gawin mo na lang dyang diskarte, mabilisan ka lang mag-picture, wag na yung masyadong magbabad at para paghihintay mo yung mga guests mo. Kasi nga, wala ka namang cocktail treats na bongga, baka mabilis na nilang maubos yung cupcake or brownies na hinihanda mo. At least hindi sila ganun katagal na mag-aantay. A little picture lang, a little portrait session with your photographer and videographer. And then, diretso ka na agad sa reception para you can do your grand entrance and you can start with your program. Cocktails was highlighted in yellow kasi neutral ako dyan. It's up to you na lang if you want to retain it or kung gusto ninyong tanggalin. Ang advice ko lang dito, try to consider the distance of the ceremony venue doon sa reception venue. Also, anong oras ba yung ceremony? Try to assess gaano ba kagutom yung guest ninyo after the ceremony. Ang tip din dito, no, during your ocular inspection sa ceremony venue and reception venue, try nyo mag-ocular sa eksaktong time ng wedding ninyo. The rest of the wedding requirements naka-highlights ng green kasi medyo given naman na ika-categorize natin siya as needs. Hindi naman pwedeng gutom ang mga guests mo, hindi ka naman pwedeng walang handa, hindi din naman pwedeng gutumin ng mga supplier kasi syempre ayaw mo naman ng malabong kuha. For the memories, yung figure lang na i-adjust natin dito is yung figure for the flipbook or photo booth and yung figure for the prenup shoot. Kasi for the flipbook photo booth, ilalagay ko siya as once. Kasi pwede namang maitawid ang wedding without a flipbook or photo booth. Dati namang wala yan eh. So, nagiging part na lang din siya ng panglibang ng mga guests while waiting for you after the ceremony. So, pero para sa akin, ilalagay ko to sa once kasi pwedeng wala ito. Now, we are putting the prenup shoot sa neutral kasi pwede rin ninyong i-consider ito na once, pwede rin ninyong i-consider ito na needs. Needs kasi, sabi nga nila, parang ito na rin yung nagiging practice ng couple. Kasi para pagdating ng wedding day, hindi na sila ilang sa camera. Alam na nila yung mga pose nila. So, it's an advantage also. Pero pwede rin ninyong tanggalin yan kung medyo gifted kayo in posing on the camera. Pwedeng on the day nyo na makita yung photographer and videographer ninyo and hindi kayo mahihiya sa photo and video. Then, pwedeng wala ng prenup shoot. Ano naman yung gagawin nating diskarte dun sa reduced rate? Bakit 1.5 lang? Kasi pwede naman kayong mag-prenup lang with your photographer. Tapos pwedeng hindi na ganun katagal para wala ng lunch and wala ng dinner time or
Pero pwede na rin kayo magbaon ng merienda para naman hindi kayo ganun kagutom, pati yung photographer ninyo. And then, you can, yung 1.5, it will be spent for your makeup. You can just go to any salon and have your hair and makeup done there. Tapos, yung wardrobe ninyo, pwedeng isang palit na lang. At least lang, makapag-practice kayo in front of the camera. For the venue, yung mga venue, pwedeng pakiusapan yan na free na lang, na doon na lang kayo magsushoot kung saan yung reception venue ninyo. For the styling and planning expense, wala akong ginalaw dito. Para sa akin, importante yung flower requirements or yung styling requirement ng wedding. Kasi nga, ito yung magdadala ng total experience for all your guests. Ito yung magiging aesthetic look ng buong wedding. So, hindi ko siya tatanggalin. For the planner or on the day coordinator, actually, i-highlight ko siya ng white kasi magiging bias ako dyan. Pero ang lagi kong ina-advise sa mga couples na ikakasal, importante na meron silang i-hire at least on the day coordinator kasi ito yung magpa-facilitate ng wedding. Sila yung mag-execute ng lahat ng pinlano mo. Baka nagtatry kang mag-save ng 15,000 pero mas malaki yung masasayang. 'Di ba? Gumastos ka na for your wedding, so might as well i-maximize mo na. Kailangan mo ng tao na magmamanage ng lahat ng pinlano mo. Yung magtatahi-tahi ng lahat ng pinlano mo for your wedding. Ayaw mo naman ng yung kapatid mo tatawag sa iyo, ate, wala pa akong makeup, hindi pa ako naliligo. 'Di ba? Pero hindi pa dumadating yung cake, ganyan. Anong gagawin ko? Tapos ikaw naman habang mini-makeupan ka, 'di ba? Medyo rattled ka na din. So, ito yung ginagawa ng mga wedding planner. But, I will discuss the advantage of having a wedding planner or on the day coordinator on a separate discussion. For the attire, ang i-reduce lang natin na figure dito ay yung working budget natin for the entourage dress, entourage makeup, wedding ring, and others. Siyempre sa entourage dress, you can consider naman RTW para mas makamura. So, tiyagaan na lang maghanap yan. And for the entourage makeup, pwede rin naman kanya-kanyang makeup na lang sila. Most of the girls naman marunong maggawa ng sarili nilang makeup. So pwede silang dumating sa bridal prep room nang naka-makeup na sila, nang nakadress na sila, para hindi na kailangan gumastos pa for the entourage makeup. For the wedding ring, may mga murang option din. Yung mga ready-made na sa mga mall, ganyan. Pwede rin naman yung mga mas mababang uri ng gold. For the others, you can consider yung mga borrow na accessories, mga borrowed earrings, ganyan. And yung shoes, pwedeng ka namang bumili ng hindi ganun kamahal. Ang i-consider na lang natin na wants dito sa attire is the entourage makeup and the others. Kasi nga, yung others, pwede ka namang manghiram-hiram na lang. Pwede kang dumiskarte ng bridal prep dress. Pwede mong gamitin yung robe sa hotel. Pwede mo rin gamitin yung existing dress mo. And yung accessories, hiram-hiram na lang. For the entourage makeup, again, pwede namang magkanya-kanya na lang. By the way, yung mga male entourage na nilagay natin, yung 1,000 pesos, is for the neckties. Ayaw naman natin mag-iiba-iba yung color or yung shape ng neckties. As much as possible, we want it uniform. So, yung mga suit nila, kanya-kanyang provide na lang. So, pare-parehas na black suit, pare-parehas na black pants, pare-parehas na white long sleeves. So, yung necktie na lang para at least mukha pa rin silang uniform. Under the entertainment, wala tayong gagalawin na figure. I-retain natin everything. Ang gagawin na lang natin, i-categorize natin yung wants and needs. Ngayon, yung musician ilagay natin under the wants. Kasi sa totoo lang, pwede mo namang i-maximize yung sound system mo sa reception venue. Pwedeng wala ka ng musician. Also, sa ceremony venue or the church, pwede mong gamitin yung in-house sound system. So, pwede na rin walang musician. Ngayon, ilagay naman natin under the needs yung sound system and host. Well, hindi ko na kailangan i-discuss further yung sound system kasi talaga namang under the needs yan. Ngayon, yung hosts. Marami kang friends na magaling mag-English or magaling mag-joke, pero hindi lahat magaling mag-host. Marunong mag-facilitate ng program. So, iba pa rin talaga yung mag-hire ka ng professional wedding host. Kasi sila talaga yung magdadala ng lahat ng inihanda mo for your wedding. So, sila yung magmamanage ng program. So, ganun sila ka-importante. So, I really advise all the couples na mag-hire talaga ng professional wedding host. Under the neutral naman is yung projector and screen. Kasi pwede rin namang wala ito. Pero, syempre, kung meron kang kasamang
on-site photo or video under your photo-video package, kailangan mo nitong projector and screen. Pero kung wala ka naman nun, well, sa basic wedding, actually, baka wala ng on-site photo and on-site video eh. So, ang magiging purpose na lang ng projector and screen mo is the flashback photo or the growing up pictures ng couple. Pwedeng wala na siya. So, makakatipid ka rin ng konting halaga kung tatanggalin mo yung projector and screen. But again, ilagay natin siya under the neutral kasi you might think it's important. But I am more on considering placing the projector and screen under the needs. Lalo na kung wala kang musician. Kasi ito na lang yung medium mo to entertain your guests. Like collecting messages sa mga relatives abroad na hindi makakarating ng wedding mo. Pwede kang mag-slideshow ng prenup photos. Pwede ka rin mag-present ng growing up photos or flashback picture ninyong mag-asawa. So marami kang pwedeng magawa dito sa projector and screen para i-entertain yung mga guests mo. So I'm leaning more on placing it under needs. For the prints and others, yung figure na pwede nating i-reduce is yung working budget natin for the invitation and accommodation. Kasi for the invitation, ano ba yung mga ways na pwede mong i-consider para makatipid? Number one, you can consider the electronic invites or e-invites. Pero tayo kasi mga Filipino, ako nga personally, para sa akin, pag inimbitahan ako na verbal, parang feeling ko pabalit bunga lang yung pag-invite. So parang tayo mga Pilipino, nag-i-expect talaga tayo ng formal invitation or yung hard copy ng invitation. Pero pwede natin consider yung ibang ways ng pagtitipid. Like, pwede nating tanggalin yung location map. Kasi meron na naman tayong ways. Pwede nating tanggalin yung RSVP card na naglalaman ng confirmation. Kasi we already have the Facebook events. Through Facebook, pwede silang mag-RSVP. Mas convenient pa. And yung entourage card, pwede mo na rin tanggalin. Or pwede ka magpa-print ng entourage card para lang dun sa mga principal sponsors mo. Or wala na lang at all. So, ang magiging pinaka-invitation mo lang is the main invitation. So, you can reduce the working budget up to half. Ito yung isang ways para makatipid. For the accommodation naman, you can consider one night for the bridal room and one night for the groom instead of 2 nights for the bridal room. Kasi pwede ka naman mag-check out ng, let's say, noon time. You can also request for late check-out para before ka dumiretso sa ceremony, pwede na lang i-check out yung bridal room. Although, medyo hindi ganun ka-convenient. Pero ganun naman talaga eh. Yung convenience, binabayaran natin yan. But you can assign someone, let's say, kasambahay, para tumulong sa pag-check out ng bridal room. Pwede rin tayong mag-reduce ng mga gamit na dadalhin natin sa hotel para hindi masyadong maraming gamit na i-check out. Also, one of the ways to consider on reducing the budget is to consider the Airbnb. Ito yung uso ngayon. So, minsan nga mas maganda pa yung mga rooms ng Airbnb or pwede kang makahanap ng room na mag-fit sa theme ng wedding. So, you can consider it also. Yung miscellaneous and guest book, pwede nating ilagay under the wants. Kasi pwede ka naman talagang makasal without the miscellaneous. Kasi facilitated naman yung ceremony by the priest and the commentator. So, pwedeng wala ka ng miscellaneous. Yung guest book naman, may tendency pa na maging kalat lang yan sa bahay and you already have the photos and the videos as remembrance. So, baka wala nang purpose masyado yung guest book. And the rest of wedding requirements under the needs. To recap everything, ito yung mga figures na nireduce natin. And ito naman yung bagong total ng working budget natin for the basic wedding. So from 217,000, we were able to reduce the working budget to 180,000. So ayan, kung kinaya ng ating simpleng bride under the basic wedding na mag-reduce ng working budget for the wedding, definitely kaya din mag-reduce ng high-end wedding. Maganda rin na magkaroon tayo ng buffer budget kasi meron tayong mga expenses na hindi inaasahan. Let's say, sumobra ka sa headcount ng guests, yung mga pag-process ng papers, yung mga gifts for the principal sponsors, and you can also consider giving gratuity for the suppliers. So marami kang pwedeng gastusan. So maganda, meron kang buffer budget. So ito yung mga buffer budget na i-recommend ko under the 4 types of wedding that we created. And since meron kang buffer budget, ito yung mga items na pwede mong i-consider. Ito yung mga wedding requirements na under the wants, meaning pwedeng wala na. Let's start with the mobile bar kasi pwede namang wala yan.
Yung grazing table, dessert table, lechon. Although tayo mga Pilipino mahilig tayo sa lechon, parang feeling natin it's a sign of celebration. So ako personally, favorite ko yung lechon. So minsan hindi na nawawala or kadalasan hindi nawawala yan sa isang Filipino wedding, yung lechon na yan. So you can consider also. Yung dance floor, pwedeng wala. Pero di ba mas magandang gawin yung couple's first dance as a newlyweds sa lighted dance floor. Yung stage pwede ring wala. Pero syempre, kung malaking venue mo, mas maganda kung elevated ka. Yung entrance tunnel, pwedeng wala kasi makakapasok naman yung mga guest mo inside the reception venue kahit walang entrance tunnel. Pero mas maganda siya sa pictures. Yung ceiling treatment, pwedeng wala. Sabi ko nga, pwede naman nating patahimikin yung ceiling natin na walang kahit ano. So, pwede mong i-consider na wala. Yung photo wall, pwedeng wala. Pero syempre, dagdag entertainment or dito makakapag-post yung mga guest mo. Fireworks, pwedeng wala. Pero syempre, kung meron ka niyan, parang ang lakas lang makapag-feel na celebration. So the rest is under the ones. Pwede kang ikasal without them. At marami pang bagay under the ones na hindi ako nabanggit. Unlimited naman yung paggastos pero ang problema natin, yung budget natin, hindi naman yan unlimited. Hinahinay lang din tayo sa paggastos kasi syempre meron pa tayong future na dapat intindihin. Ang pangit naman na after your wedding, lubog ka na sa utang or marami ka na problemahin na dues sa credit card mo. Tapos yung mga pakikimkim ng mga ninang mo, wala nang natira kasi pambayad na lang sa supplier. Again, marriage is more important than wedding, so huwag natin kalimutan magtipid. If you find this channel very helpful, please show your love by subscribing and by sharing this channel. Thank you!